Ganda ng daanan. Daanan, ang ganda. Luwag, no? Luwag. Paalam na kami ng Baguio. Ang ganda ng view. Pa-picture muna tayo, gusto mo? Mamaya na lang. Ayan, ganda oh. Dinadaanan ng bastonet. Dinadaanan
loob talaga tayo. Ayun na, sakit na rin, sakit na. Bakit na to eh? Bakit na? Iangat mo na yung visor ko. Uy, alamig! Baka ba? I-record pa rin. Oo, ganda oh. Walang ganyan sa Tagaytay. Wala rin ganyan sa Antipolo. Dito lang yan. Oh, ganda nito. Ano, kupit ka tao? Ha? Wala tao eh. Nakatakot eh. Oo, may sasakyan eh. Eh, ganda oh. Ganda, no? Wala ka lang. Wala ka lang. Ha? Eh, nabibingin ako. Nabibingin ako. Mataas eh. Ganda lang nga, view natin next. Ayos. Ayos na ayos yung dinaanan natin ang tayong bundok. Hindi dinadaanan ng bus to eh, no? Ganda oh. Eh, nakatarsikan yung mukha ko ng gulong eh. Hoy! Nakatarsikan yung mukha ko ng gulong. Gago! Saan nga, ubartikan ko lang to. Saan nga lang eh.